Pwede pa kaya mahabol yung mga hindi pala nabayaran o yung late payment sa SSS? Tara, pag-usapan natin. By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Last year, may mga butas ako dito sa SSS o may mga buwan akong hindi pala nabayaran. So, i-check natin kung pwede ko pa ba itong bayaran. Unang-una, dito sa website ng SSS, pwede ka nang mag-generate ng PRN. Punta tayo sa dashboard. Dito, generate PRN. Meron na akong mga PRNs dito na pwede ko nang bayaran. Pwede mag-advance PRN. Ang tanong, yung late naman. Ang na-miss ko ay yung January 2024. So, check natin kung pwede. Ang mangyayari ay magkakaroon tayo ng error message. Nakatulad nito, invalid month, please check the due date. Kahit i-check ko yung medyo malapit na buwan, ito siya, generate PRN, hindi pa rin siya mag-proceed. Kapag naman nag-generate ako, dun pala sa nabayaran ko na, katulad nito, ang magiging error naman ay applicable month is already paid. At dito nga sa SSS, kapag na-miss mo yung deadline, especially for OFW, self-employed voluntary, non-working spouse, at maging sa mga household employer, hindi na pwedeng balikan or magmi-miss na talaga yung payment. Instead, ang pwede mo na lang bayaran ay yung within the applicable month or within the deadline pa at yung advance payment. At pag-usapan natin very quick yung deadline. Para sa mga voluntary or self-employed or basically hindi OFW at hindi rin empleyado sa gobyerno, ang deadline natin ay yung last day of the month following that quarter. So, anong ibig sabihin? Ito yung quarter 1, ang deadline nito ay yung following month, which is April. Yung last day nito, April 30. Kung April to June, ang babayaran mo, ang deadline naman niya ay yung following month, which is July naman. Kapag naman July to August, ang deadline niyan ay October. Kapag naman October to December, ang deadline na niyan ay the following year na. At January 31 yung deadline niyan. So again, for each quarter, the following month, yung magiging deadline. Paano naman kung OFW? Nakalagay dito na pag January to September, ang deadline ay December 31 of the same year. So, parang ganito. Kung dito ka magbabayad, alinman sa mga buwan na to, hanggang December 31, pwede daw bayaran. Kapag naman October to December, katulad nung sa kanina, which is ito yung kailangan bayaran, ang deadline na niya ay the following month, which is papasok na sa next year, at ang pinaka-deadline ay January 31. Ngayon, paano naman kung yung last day of the month o yung pinaka-deadline ay pumatak ng holiday or di naman kaya weekends? That's Saturday, Sunday. Ang gagawin naman ng SSS dyan ay pwede pa rin naman i-allow yon the next working day. Ibig sabihin yan, i-extend pa nila yung payment the following working day kung pumatak nga ng alinman dito. Again, that's weekends, Saturday, Sunday, or holiday. So, napansin nyo, nagkakaroon tayo ng error kapag late na yung pag-generate ng PRN. Pero kung advance, pwede pa rin naman. Halimbawa, mag-generate ako dito ng January or Feb 2025. Select premium at mag-proceed to, wala tayong makikitang error message. Instead, andito na yung PRN na pwede na nating bayaran. Online, pwedeng credit card, debit card, pwede rin naman yung mga e-wallets katulad ng GCash at Maya. Para sa iba't ibang mga tutorial videos, pwede nyo i-check itong mga nasa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!